Di ba? Ano? Pero kayo po mga businessman ako. Mabait na tao po ang apo niyo. Madiskarte at grabe mag-isip. Kaya sigurado ako may pagmamalaki niyo siya bilang ako. Good. Very good. Talagang magmana siya sa akin. At sa kanya pa. Talaga isa sa tunay na Montenegro. Sige, go ahead, go ahead. Sige, kaya na kayo. Kaya kayo. Oh. Ano sabi ng apo? Hindi pa rin yan lubos matanggap na sa isang Montenegro. Natural lang yan. Magpakasarili ang lahat para sa kanya. Ayun. Kinikilatis pa rin niya tayo. Sigurado unti-unti niya natatanggap. Kapalaran niya maging isang Montenegro. Bigyan lang natin siya ng panahon para mag-desisyon muna. Ako rin, anak. Lalo na sinusundan pala niya yung mga yapa. Hindi niya nalalaman. Nagbebenda rin pala si Tanggol ng mga droga. Dapat natin siyang makasama para lalong lumakas ang ating mga negosyo. Nasa mabuting kamay ang kinabukasan ng pamilya Montenegro. Hindi na dapat natin siyang pakawalan pa, anak. Sama. Mamatay kayong lahat dito. Buwag sa atin! Ang Downy may bonus 30% for that. Kahit sa pawis ay mabawas. Kahit kung alaw na bilawas. Sa bonus na mo ng dami. Wala sa'yo! Umaga pa lang, may pawis ka na. Mag-tide na! Sa iba, tinatakpan lang kasi ng bango ang hindi pa talaga nalilinis. Pero sa Tide, tagos ang linis. Tide, tagos linis. Kaya true bango. Sa dala ng maliliit nating kababayan. Tatakbol mo ang CIS. Tatakbol mo 68 sa Ang daming party list nakakambit ng inapi. Saan ka pa? Access party list ka na. Nurture a gifted brain with Promen, with 4 more clinically proven brain nutrients that help support focus, memory, language, and problem solving. Raise a gifted kid only with Promen. Superboy is here! Don't worry, may super care ang washing machine natin. Breeze, more cleaning power. Mas tanggalan man siya, yung fresh fragrance pa. Breeze. Kapag feeling mo may headache na, Biogesic agad. Ganun agad? Baka may side effects. Iba ang Biogesic. Pwede sa walang laman ng tiyan. Maingat pala. Choose Biogesic! Yung nilagyan. Hindi mo ibitin? Hindi ko kailangan. Sa extra rice, sarap ulam, daming sauce na. Ma'am Chin, good evening. 99 pesos lang. Kung ako'y nakaahon, kaya nyo rin. Kaya natin lahat lumaban. At tumunlad. Tatakling ko, Japid. Supremo ng Senado. Lito Lapid, number 35 sa Manorta. Beltsu, good evening. Thank you so much. Slow down bone growth. Give him Pediasure Plus with more growth nutrients versus regular milk to support strong bones and 1.5 times faster growth in 8 weeks.
Skynet threats? Can't stop a pro, cause she's an expert. She trusts Skynet Pro, the only gynae prescribed feminine wash with chlorhexidine digluconate for long-hour tri-power protection. Gynae Pro, the pro in 10 million. Thank you so much. Argentina por mí. Baby Bear, thank you. Para XP1, matcha kaya di sa bali ha. Hindi ako pwede humito sa trabaho. Daghan na nagsaling ako. Usa, Farex B. Buong Pilipinas ay pa-excited. Hindi nagpapahinyusang nanay, tusok, manhid sa tulog ng Farex B. Excited with Farex B. May tamang amount ng B vitamins pang araw-araw. Farex, vitamin B1, B6, B12. Thank you, Ma'am Arlene D. Okay, ma'am. Thank you so much. Mommy D. Napagod na din ako, Ma'am Jean. Discover beautiful Ang hair init, like init before. dito. Introducing all new Cleansel Triple Keratin Serum Conditioner with 30x keratin serum for Ilang minutos lang na lumabas ka. Try all new Cleansel. Grabe ang init. Inday Nims. Mayong gabi. Inday Nims. Wala ako ka-join sa imong nga live. Pila na kagagabi. Ang mga aray na tumatagos sa mga Kay gabi naku, nakutoy ko. at marami pang iba para sa tumatagos sa aray. Nakutoy ko, Inday Nims. Para sa pag-uswag Thank you sa patamsak. Bicol Express. Buwan, kasing tibay, singrikas ng bullet train gikan sa Japan. Bullet train para sa Bicol. Ang programa kan Bicol Saro ng mga taong kagmahan sa pamilyang Bicolano. Kaswerteng proyekto. Quarter to 8 na ko nagpuli, Inday Nims. Pinakamarikas na Bicol Express. Bicol to Quezon in just 1 hour. Grabe ang init diri sa probinsya. Bicol Saro. Pila na kami minutos babad mo sa sa gwa. Diyos ko, sakit ulo mo. Pero mahina ng katawan mo. Mag-Bear Brand Adult Plus na. Doble tibay katawan at resistensya nutrients na tama sa edad mo. Tulong para tuloy ang tibay. Bear Brand Adult Plus. Sa service ng puti, dami sa instant puti. Ay nga aman. Ano yung topic? Nga gabi giti nyo kadlaw. Nga. Patay gid ka mo sang kadlaw. Ano inyo topic Inday Nims? Bakit kahit quality, abot kaya pa rin ang Lightnet? Dahil gusto ng Lightnet na kayo'y makibahagi ng gusto sa buhay. Para sa pamilya, para sa bayan. 13M, thank you so much. Nagapautog si Boy kagabi. Sinong boy? Grabe naman ay. Sino yan? Nakakadlaw man ako ah. 12 million in the house. Ah! Si Boy Mukbangers. Their big screen debut. Kim Chiu and Paolo Abilino. Meron akong kahawak ng kamay. May kasabay akong kumain. May katabi akong natutulog. Try ko buwas sa gabi, Inday Nem sa off ko sa Friday. So kahit na asa na magbabad, asa mag-off ka. Tambay ako. Abi mo, damo man ako bala nakilala dira sa imo nga live mo. Mga regular mo na sila nga
Adlaw at ay gabi-gabi sila nag-join. Ala, oy. Enjoy 100 pesos off. Sobrang sakit. Flanax na. Flanax deals with the real color. Grabe ha, pag-ulang, nag-amo ang iya. From Taisho. Sarap mag-road trip. Sobrang sakit. Flanax deals with the Sige, Sobrang sakit. habalon kong mga upod ko ha, nga ma-join man sa imo. Fancy na, Jeff. Ready na. Ay, kasadya, no? Basta mga mo na to piko bala. Do, Sa giant week here. kung isa bala, no? Do, maano ka man? Do, A two-in-one solution with do, do mga interesado ka man bala sa mga muna nga topic, intay names mo. Hindi man sa ano ha, wala malis siya ha. Pero para lang may kadlawan balahaw, no? Ah, okay. Gin-mention niya, gid, nga nagamuna. Subong wala ka nag-live? Basketball has always been a big part of my life. To be great. Amo na bala kasad siya. Magkit-anay gani ang Ilonggo kag ang Bisaya. Abo, Diyos ko. Though, Sobrang init. though hindi gid siya maano hindi gid siya maguba gid ang imo yang may pagkaseryoso ka. Ay, Diyos ko, ma-join ka mo. May diarrhea si baby. Maluming kag astig nga daan ang magkitanay. Bukasad siya gid. Most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa Ay, nagtanong ikaw, Petshay. Dira sa babaw, sa imo rooftop. Kung lapit lang ako, mabakal gid ako ta sa imo mo. Ato balang hambal mo balang halin to sa miga mo sa abroad sa Japan. Gusto ko na siya balang magtanong. Kasama pa kaya tayo ni Tanggol? Ang mga tikalon. Wala man bayad, magtikal in thy names ah. Importante, makakadlaw ikaw. Entertainment lang man na. Ay, kasad siya nga obra ah. Sige bala, ma-join kami buwas sa gabi. Ma-live ka buwas. Basta kayo dito. Oo, Komatsuna. First time ko matilawan. May seeds na siya sa ano, Ayos lang po kami. sa ambot ko may ari na di sa amon sa Pacifica. Ako ni Don Julio. Baligya na siya mga seeds dira, mga talong, okra, string beans. Pero ang Komatsuna na I don't know kung may ara na siya. Oo. Yun ay kung tatanggapin ni Tanggol ang pagiging Montenegro. Buwas na lang 7 to 10. Sige. Kay ano kami, hambalon ko mga upod ko nga mag-join. Day names, buligi, mandabi akon, binga friend do. 600 plus pa lang iya nga ano, nga subs. Ipa-join ko siya sa imo 7 to 10. Ari ang ako niya regular nga friend do. Lisong Sun TV, good evening. Maraming salamat Binigyan mo ng maayos. Oo, try ko kung may ara. Kung may ara sa Pacifica. Pero Kaya do mga local, malang di diri abi. Hindi man siya sensitive nga ano, nga alagaan. Dapat sa ano siguro no, sa inang may shade bala ang area, hindi siya guro gidya exposed sa sunlight no. Kaya do ka sensitive sa iyang leaves. Kahit ngayon ka pa lang namin nakita na
handa ka namin tanggapin at mahalin. Dahil alam Oo, namin si Boss G14, husband sang upod namon. na pababayaan Diba, this July, 1 year na siya. Di 600 plus pa lang. Sige lang, ko siya. I-message ko nga kon friend. Ang iyan nga wife, karon sa Hong Kong. Marito sa'yo Taga-Leyte na sila. ang oras namin. at isa pa tayo, tandaan mo. Inihanda namin lahat ang kaharian nito. Oo, butangan mo lang siya sang net. O di gan isa mga siguro sa mga Sayang naman. itapat mo lang siya sa mga tagas nga mga Sa'yo lang, bedsheets da bala nimo. lahat. Dira mo lang siya ibutang sa shade nga area, shaded area. Hindi mabubuo ang pamilya Montenegro. Ikaw na lang hinihintay namin. Oo gani no mo di ba muna hambal mo nga gamay lang nga sagi ga putol dayon ang dahon. O do petchay man siya di ba? Nami isa siguro sa linaga intay names no. Tinatanggap ko na mapamilya sa pamilya Montenegro. Good. Ay okay, salamat intay names ang balon ko siya nga mag-join. Kay gusto nga namon siya nga before bala mag-July, before mag 1 year, mabuo yan na ang 600 plus. Sorry, ang 1,000 plus. 1,000 subs. Maraming salamat po. Wow. Ngayon, parte ka na. Gani, no? Dapat dito ka na tumira. Oo, sige na yun, Dynem sa balon ko siya nga mag-join. Hindi ko maiwan Para madagdagan man ang iyang subs. Kung negosyo, Kaya ano ka, ay na ang ginano mong intanom mo, petchay lang. pagsanibin ang negosyo mo, Nami gani kay free gijaya imo da yung mga bedsheets ya everyday kay siguro nagalaswa ay no. lalong lumakas ang ating Agoy mayad pa petchay hindi masyado mabali kung masagi pero kung matsuna balid da ayun. Sensitive gali siya. Pero kung lutuon mo siya, dapat siguro itoppings mo lang siya, no? I-garnish mo lang siya, no? Hindi mo siya bala pag ibabad dugay sa, sa mainit. I mean, bala sa sabaw. ngayong buo na ang pamilya mo. Kay ma-overcook siya. Dapat, Hindi pareha sa mga pechay, repolyo. dapat ipakilala kita sa aking mga Naluto mo na na. Nakaluto ka na na sa kumatsuna mo. kaibigan. Huwag na po. Ayos po naiiyak ko baka. Ano ginlaswa mo? Dapat kaya Or kinanglan sa meat mo gid siya ibutang, ihalo. na ikaw ang magtataguyod To kataruhon ako pamilya. Grabe gid ang init kaina mo. Pila lang ka minutos kay nag-lunch kami bala sa gwa. Kay ang cook namon wala siya nakaluto. Kay ang mga upod namon may mga balon na balasudan. So pila lang kami nga wala sang balon sudan. So nagwa kami ay grabe ang init. Nazareno, Montenegro. Ensalada. Lang daw yan sa Germany, sabi ng mga sponsor ng seed. Ay, okay. Pwede man sa isda, gali. Ano sabor sina? Do petchay man. Daw nagapunggos ka man. Punggos o do nagapanggas. Kataruhan ako. Abi mo yung names, ang travel ko, 2 hours sa morning, 2 hours man sa hapon. Si bossing ko, okay naman sa iya, ginabala niya man kung 4:30, pwede na ko ka-out sa office, kay medyo malayo-layo yung akon nga ginapulian. Tapos yung tagaan niya kami break. So, sa isa ka semana, 4 days lang ang work ko. Friday off ko sina. Kanami isang busing ko. Naghahatag man siya balay konsiderasyon kay tungod layo ako. Kilala nila ang tunay kong
It's just another Aw, ah. Barado ina. Sa init. Grabing init. Kaya nakagtapos masulod ka bala sa aircon. Namamayakan lang mga business partner. Barado ilong ko. Ito yung kulay nun. Ito yung kay Tapper. Di o malikawan, ngalin ka sa initan, tapos masulod ka sa aircon. Malalang imong likod. FPJ's Batang Quiapo. Lanto kami FPJ. Ah, Batang Quiapo, gali. Ay, sorry gid. Nang dokataruhon ako. Team, confirm presence of explosives at hotel entry and exit points. Proceed with EOD protocols. Pumili ka ng isa. Tidamo pa dai mo ang palaya. Dukadamo gito sa pang harvest mga ampalaya mo. Nami siya butangan itlog. Hindi gani insaladang ampalaya. Bakit may eskalera dito? Ilan po tatanda ng mga eskalera sa Mars? Pwede man na siya blind dynims. Kung damo ka gidaya ampalaya no. Gisahon mo na yung ground pork. Gisahon mo siya, syempre timplahon mo. And then, ikat mo siya ay mo ang palaya. Indaw daw pabilog bala. Pabilog. Pagkatapos isulod mo da siya ang imong nga karne, ground pork nga timplado na nga nagisa mo na siya nga nang well done na siya balahaw kag steam. Kag-steam mo siya in dynims. Hindi mo lang siya pagpatamaan gid steam nga syempre mag-color green na siya. Pwede mo na siya i-kuwaon sa steamer. Kag amo na. Sudan na, ulam na siya. Oo, in dynims, nami na siya. Try mo. Ground pork, gisahon mo. Natimpla mo na siya. Kag ano na gid siya iluto na gid siya ya. Kag amo na ibutang mo sa may ampalaya. Pabilog kuan mo siya liso, syempre. And then butang mo siya isulod mo siya sa imo ampalaya. Hindi ko pa na play lahat video mo. Actually, in dynims, nakita ko lang sa friend ko nga amo na siya yung luto iya. Soon, iano ko na siya. Lutoon ko na siya. Pero manamit, nakatry ko, nakita ko pagluto niya. Namit siya in dynims. Sigurado na siya, magustuhan na sa imo mga anak. Hindi ko pa na-play lahat ng video mo. Oo, okay lang in dynims. Thank you so much. Thank you, Gid. So, every month, sahod ikaw kay YT? Ang ampalaya ko nga tanim, sobra haba. May bunga na galing Germany ang seeds. Ay! Hindi siya hindi siya local nga ampalaya. Hindi siya mapait eh. Amo na siya gani nami gali in dynims, hindi na siya mapait basta na gani panawag nga may ara na pala halo. Kay ang native yung ampalaya mo ginayabay ang mapait. Ay, okay. Sansano ka lang na Sansano ka lang na monetize?
Ah, okay. Oo. Diri abi sa amon sa barangay, why na di sang ano, sang pang ano bala, panggiling sa karne, makadto ka pa sa Banwa. Mga 20 to 30 minutes pa ang travel mo pa kadto sa Banwa. Kung gusto mo gid siya nga magpagaling ka, igaling mo ang karne. Pwede man, i-chop-chop mo lang siya, gagmay. Idurog-durogin mo lang. Timplahon, marinate mo siya. Nami kung i-marinate mo, i-overnight mo siya sa ref. And then, pagkaaga mo siya, lutuon, gisahon, timplahon mo siya, kaya mo na. Nami ang pagkaluto niya. Sa pa kayang iya ang palaya, hindi bala overcook ang pag-steam. Oo, once pa lang in Dynims. Once pa lang. So, second payment. So, buuin ko naman yung $100. Siyempre, as a small YouTuber, medyo magamay pa lang ang aton nga viewers. Medyo struggle pa kita sa aton nga sahod. Nami tani kung damo ng mga viewers ta, syempre damo naga-play. Maraming harang. Kag manami tani kung hindi pag-skip ang ads. Punalanto ako sa analytics ko. More gid siyang naga-skip. Ay, salamat Inday Memes. Ano abi ng actually sang una Inday Memes, sang college ako. Ay since sa high school nag-start na kami nagluto. Sa nag-college, medyo ano lang, lutong bahay lang, simple lang luto. Diri sa probinsya, simple lang. Basta importante, preska lang ba? Kaya namit kita sa bor, kay matamis ang sabaw. And then, nang nakapag-asawa, doon na, try ko nang i-upgrade. Yun na. Oo, Inday Nims. Maski paano, may pumasok. Kaya lang, liit. Okay lang yan. Sana maraming mag-play para more dollars to come. Pero si Lolo Whitey nag-message last month nga by effective May 12, may ara na siyang automatic may ads na sa imong videos. Pero it depends gyapon kung pila ka seconds. Sentimos lang man ang ginahatag niya. Pero ti ang sentimos hindi man mabuo ang 1 peso mo kung wala sa sentimos. Sige lang, tiyaga-tiyaga lang. Sarap ng feeling na syempre at least na prove mo na ay naka-earn ka na. Muna balaw, pero mas nami gidyang dako-dako. Pero sige lang mabot gidang adlaw. Kul baan man ko Inday Nims kay ti syempre first time basi sala ang pag-entry ko sang account. Tapos nag-message nga na-send niya na daw ni Google.
And then, i-wait ko lang 3 to 5 days. So, after 3 days, in-try ko, walang pumasok. Kunakulbaan ako in Dynims, kay abi ko, hindi na bala, hindi amo bala. So, pero after 5 days, gi-check ko, kay naghambal man siya, kung 3 to 5 days nga hindi makasulod, try to visit your bank, kung anong bank ka ba nag-apply. So, after 5 days, gi-check ko, kay nag-query man ko diri sa Banwa, nga kung wala gid man naghambal siya kadto ka sa bank nga. So mayroong pumasok mayroong pumasok, so yun na Belly Clubber, good evening. Yan ang mga nila, yung mga ninja nila, mga upod ko na sila in Dynims. Ang main channel ni Belly Clover is Bell TV Mix. $100 lang in Dynims. In the $100, 104 lang, 104. Yan lang ang pumasok. 56 lang yata in Dynims per dollar. So may minus na siya ang tax. Oo. In Dynims favor naman, paki-play naman ng mga channel ng mga kasamahan ko. Bellmix TV. Dito sila sa taas, si Gen TV Mix, Rakiterang Bisdak. Yan, ang asawa niya si Boss G14. Soon, makilala mo na sila. Sa mga views lahat yun, or sa palipad. Halo na in Dynims, palipad kag views sa harang. Palipad kag sa harang. Accumulated na. Pero mas malaki kung may magpalipad. Kasi kung sa harang lang, sinintimos na ng hatag ni Whitey. Just like sa mga YouTuber na vlog ko ng Ilaya Income. Siyempre, sa ilaharang niya, pila na mga utang mo, may 1 million views ka na, dako na yan. Dako na siya. Balaan mo kung maka 1K ka, 1K views ka, do may equivalent na siya mo. Do pila na siya ka dollars ang ihatag ni YT. So, tsaga-tsaga lang. Maabot gid ng adlaw. Malabot gid tada. Ako 2 years. Ay, ano man? Oo, 2 years pa lang ko this May. Ikaw, pila ka nakabulan kag na na monetize in Dynim. Ako na monetize ako before ako mag 1 year. 2023 ako 2023 ako June nag-start nag-live. Nag-join sa live sa kabilang community na ginamit lang ako. Ginamit lang ako para para maka-views sila ng malaki. Tapos yung promises made to be broken. Ay nako, mga napanalunan ko hindi man lang naibigay. That is why umalis ako sa community. Dahil sabi ko, ano ba to? Parang
hindi sila parang hindi ba totoo ba ang mga sinasabi nila na ito, ganito, ganito. Magtambay ka lang. Tapos once manalo ka sa ruleta, papadala namin agad sa iyo. So, ilang buwan, walang pumasok na ads at na subs at watch hours. Pero pag mag-live ka, madamo man ang nakataas. Oo, may ara man. Basta maset mo lang siya. I-set mo lang siya in thy names ang imong dollars, ang imong harang. Oo gani, amo na nga lesson man para sa ako. Pero hindi man sa silingan negative na 100% sa ako. Mayroon ding na itulong. Pero syempre, kailangan mo din mag-join. Kailangan mo din magbigay ng ilang hours sa kanila. Ipi-play kanila, pero ilang seconds lang. Ang pag-join mo sa ilalive, pila ka oras. Hamakin mo yan. Naka-experience ako 2 AM ako nakatulog. Para lang magbabad kasi minuto-minutos shout out kanila. Nandyan ka pa ba? Lotong Ilongga. Kapag hindi ka consistent, hindi nila ipi-play. Hindi nila ipi-play. Kahit nga pag CR mo ginapunggan mo na. Katie, ginatawag ang pangalan mo. Dati ako hindi nag-live, hindi ako kabalo. Tapos mag-storya pa, kadugayan mag-live ko, try lang abaw, medyo okay man. Abi mo experience ko nag-live in thy names kasi lagi ang mga kasamahan ko, mga pumapasok ba, mga Tagalog. So, kita na Ilongga, halata iya nga maghambal kita, balain kita, malumanay. Nahihiya ako kasi hindi ako makapag-interact sa kanila ba. So, sa kalaunan, nakabaluman ako magtagalog, pero syempre may gihapon nga sang Ilonggo. Siling ko ano na ni, saksak sinagol na ni. Tagalog, English, Bisaya, Ilonggo. Makaintindi ko sang Bisaya. Maintindihan ko, hindi ko nila mabuyayaw, kaya maintindihan ko. Pero maghambal ko, little bit of Bisaya lang. Hindi ako fluent maghambal, pero hindi ko nila mabuyayaw. Kaya naintindihan ko. May ara man akong mga upod sang una sa store. Mga waray. Mga waray. Nagtanay ang Cebuano, waray. Ilonggo. So, amo na ko nga, sang nag-work ko sa Iloilo, amo na, nga nakaintindi ko sa mga hambalano nila. Ay, sobra man sila ako, tuloy ang play. Basta minsan kita siya nagkaway. Ngakaway. Oo. Kasi minsan kalimutan ko iba na damo. Ina-play. Amo na gani namin intay names kay do halos bala, do mismo bala sila kung hindi ka maka-join no. I mean maka-live no. Kay do consistent bala nga ara sila for me. Kailangan nyo kilalanin kung sino ba talaga siya unahan sa paglabas. Ako gani damo naman ako nakilala dira sa imo nga nga live.
Consistent gid sila naka-join. Oo. Abi mo nami kaso lang sa una sa dorm. Hindi lang gid kuya galing nga namian kay ti syempre gabi na kami gapuli from store. Tapos kung gabi na lang kami makita nay. Ti ako ya silent, kuya mo. Hindi ko ya pala istorya. May grupo man ako sa dorm. May mga friendships ako pero hindi gid balag amo na kadamo. So gusto ko ya nga pag abot ko ya sa dorm, mahimos lang ako ya makaon no bino manibin kag magtulog. Ako hindi ko katulog kay balan mo deck by deck kami in Dynims. Tapos gusto mo matulog, hindi ka pa katulog kay iba niya nagakinanta, ga inistorya, kinadlaw, iban galantaw TV na naghina gito nga ako immune system in Dynims kay tag alas 2 na kami sa kagahaw matulog sa kagahod sa mga upod ko and then bugtaw ka naman 7 o'clock 9 o'clock ang open sang store pero kinanglan mo mag early bugtaw kati damo ka mo magamit sang CR so naghina gito ako nga no nga immune system kulang sa tulog. And then after mga almost 3 years may bakante sa government office. So yun, ginrecommend ako sa akon former office mate sa Iloilo. Kaya nag-graduate ako sa college ko Iloilo na mo. So dito na ako nag-employo. So yun na, tuloy-tuloy na until now. Oo, kanami ilang bala in Dynims. Naka-mention ka last week nga kung i-play mo ang video sang outside the country, mas malaki ang bigay ni YT sa mga harang. Ang aming party list nakakampi ng inapi. Saan ka pa? Access party list ka na. Oo, pero mas prefer gyapon ako, mas happy ang high school life compared to college life. Kaya hindi kuya palalagaw na yas ang college kuya. Kay man ara ako sa tiya ko sa ang tiya ko nagpa-eskwela sa akon. So bantay sarado ako ni auntie. So hindi ako kalagaw. Abi mo, hindi ko gina siya malimtan nga naghagad ang akon nga classmate nga malagaw sa Gimaras. Tinaglisensya ako 1 week before. Hambal sang tiya ko, dugay pa gani to, ano balahaw. So, sang amo na nga adlaw na, naghambal na ko sa iya, malakat na kami, malagaw na kami Gimaras. Damo na siya, chichichichiboreche, mama mo na bala. Ako na naman tabo sa imo, dako ko na nga cargo di konsensya sa kay tatay mo, kaya si tatay, kay si auntie magutod. So, wala na lang ako naglakat, para wala na sang wakal. Amo na nga, boarding house, eskwelahan, yun lang. Kay tamaran nga ako sang wakal, bala kay kadamo lang bala sang mga muni, ng pahug-pahug, amo na bala. Okay, mas malaki ang revenue. Pero what if kung ang taga-labas, taga-outside the country mag-place ang aton nga video, same din. Malaki din ang bigay. Pagtapos ko live, pag taga-ibang bansa, tambay, dako revenue, nagasulod. Ay, okay. That's good.
Ay, tuod. Charge ko na. Intay names ko dumalobat. Pakit ko. Lang transfer ko anay ako nga sa phone. Ay, ganun. Dako gali ang hatag na revenue pag outside the country. Sabi ni Doc, health eating. Sabi ni Doc, mag-exercise. Dali lang mapalakustan. Sabi ni Doc, sleep early. Ay, pag nakakainin-ina. Sabi ni Doc, unahin ang immune system. Immune Pro everyday. Oo, ang bigyan ng vitamin C and zinc. Tulog para balik 100% immunity. Sabi, Magtiwala sa Pro. Sabi ni Doc, Immune Pro everyday. Dire ako sa kusina. Utakan ko lang siya ornamental para nga may tulok-tulokon man kamo. Kadamos ang yabuok. Maraming alikabok. Oo, gani, believe man ako sa imo inday names, no? Kay damo ka na pala mga nagatambay sa imo. Kasi si Lisa Vlog, adlaw-adlaw sa akon, lipay siya kasi na-monetize dayon siya, amo na nga pagsahod niya, palipad siya. Wow! Wow, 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 Lisa Vlog. Oo, si Lisa Vlog, ando na siya, taga Bicol na siya. O Bisaya man. Panyapon ka na inday names. Ako nagtinapay lang kag Energin. Ah, okay, Bisaya. Bisaya, si Lisa Vlog. Kuya Willie Vlog, good evening. Girls, kagawad eh. Sabad na bala sa ila. Sabad, ginabla sa mga yung mga kuring yung Ay, nakong pusa talaga. Kuya Willie Vlog, thank you. Good evening. Mag-play anay ako ha, sir. Nag-chika, wala na ako ka-play. Ay, apaw, damo gali iya nga nga kuring. Dala. Walang pakaina, luway, dito ako ka-play. Dali lang. Nawili ako sang chika sa imo inday names. Oo, kagahod. Guwapa gyuro imo kuring. Namian ko to sa imo nga roses in thy names biya.
Abi mo gusto ko man bala mag-collect sang bougainvillea. Kanami gidya mo. Ari ko sa ari ko sa 1 hour ago mga vlog na iya Terminal 1. Sa likod nito ay may nakatagong hardin. Dito ako Dito ako in the names Silent ko lang ha. Oo, na-play ko sang nagligad. Kunam inami sang imong mga roses baya. Halo-halo na garden mo sa rooftop. Veggies at saka flowers. Ako, lain naman ang akong gusto subong. Gusto ko namang collect sang mga bougainvillea. Ikaw nami, kaya especially kung sa isa ka puno, lain-lain color. Grafting, grafting. So, itry ko siya this weekend. Aba, may manok ka pa. Naka-cage lang. Hindi ba mainit sa rooftop? Nilagyan mo lang ng ng bahay, yung chicken. Aba, maganda yan Kung gusto mo magluto, tinulang manok. Ka lang, magdakop ka lang chicken. May ka naman dyan, may tanglad, dahon ng katumbal, kapayas, o nakalibre ka na. Bili ka lang ng Knorr cubes. Chicken flavor. O lala. Ulam na. Mas manami kay organic. Kagabalaan mo yang wala yasang pesticide. Wow, kanami isang bougainvillea. This weekend, try ko siya. Iba-iba na color sa isa lang kapuno. Diyos ko, pait kang kahang na yang sili demonyo ya. Sala kabilog ibutang mo kung may ara ang nami pagi ko may sinamakan ka. May sinamakan ka da. Nami ng sili demonyo sa sinamakan mo. Nagbakal kasi ni flower. Sa likod sang naiya Terminal 1. Tumudamo flowers Oo, nami ang ang sinama kong batik na gid bala ang langgaw. Amo na siya ibutang mo dira sa sinamakan. Ay! Kanamit. Tapos may ara kada nga bulad or pinakas nga uga. Ay, Diyos ko, rice pa more. Taobang kaldero. Hindi ka na maghambal pa nga madayet ka mo. Basta amo na yung sudan mo. Di gani danggit, nga inang crispy-crispy nga pagkaprito,
or dried squid. Ay, Diyos ko. Nag-order ako ng lemon kasi ubusan sila yun. Kasi gusto ko kasi may kalamansi na ko. Oo, tanan na lang siguro. Damo ka na datanom, no? Halos kompleto na, no? Kanami lang. Ay, lakadamo sa mga tanom yun. Pero guro mahal, no? Nagbakal ka diri tanom? Nagbakal ka diri flowers? Mahal siguro puno, no? Ano ni siya ang sasako? Kuha na ni siguro. May compost na ni. Compost na ni sasako, no? Inday Nins. Sino ning nagambal ikaw ni? Ikaw ni Inday Nins, ang naka-pink. Lemon lang. Ay, may pila ka puno ko diri nga lemon pag abot namon diri sa Negros. Yung mga anom ka puno. Ay, nagkalamatay man. Kaya waay man naalagaan masyado. Ang ilongga. Kita nga mga ilongga, bisan diin tayo dalon niya sa Bisaya man o sa Manila man. Ano gidya, nagalabaw gidya ang aton nga hambalanon. Ang tunos ang hambal ta. Bisan mamuyayaw, kaya pero luming gyapon mo. Ay, karon patsyon ta. Diba? Luming gyapon. It's a joke. Amo na gani bila no. Ang pagkailongga taya. Hindi tagin na yan matalikdan. Abi mo may istorya ako sa imo Inday Names, no? Sa 2014, nag-seminar ako sa Manila. Puli na kami sa Lilo. Sa airport, namangkot ko balahaw sa guard. Kung di na CR. Nabilang. Ay, ma'am, ilongga ka? Security sa airport, Ilonggo, taga Mandurriao. Halata gidya mo, halata gidya yang pagka-ilongga ta, ang aton hambalanon nga hiligay nun bala. Nahuya man ako utoy man ako kadlaw amo na nga daw hindi ko gid malimtan. Ay bisan din ko gali dalo nya mahalata gidya nga Ilonggo kuya. Batian mo mag-live ko Ilonggagid bisan nagkatagalog pa ko. Oo, nami ibaya bala pamatian ang Ilongga. Nami pamatian. I mean na ang hiligay nun. Sadya gani bala mag-atubangay ang Bisaya, ang Ilonggo, kag ang Tagalog, gahod-gahod. Ang maluming lang yung maghambal ang Ilonggo mo. Pamatyagan mo kaaway ng Tagalog kag ang Cebuano, ang Bisaya. Ugali kay amula na yak, amo na the way sila yung maghambal. High pitch. High pitch sila. Damo man ako mga friends nga Cebuano sa nasa sa store. Subong, naghalin ako sa store 1998. So,
So, wala na ako mga contact sa ila. Kahit isang una, wala pa to ya, hindi pa to ya, why pa to ya Friendster, why pa to ya Facebook. Isang una ya, kung mag-communicate ka mo ya, tawganay lang ka mo. Isang una ya, ang cellphone ya, ano pa lang mo, ng analog. Do dako-dako, nabala nga daw, ang radyo, ano na gali panawag, handset radio. Damo na yan sa unay, ang mga cellphone niya. Uli na lang na yan nga daw gin-upgrade nila nga mga manipis na para sa mga Motorola. Pero ang pinaka namin, yung nga brand sa unay, Motorola. Kaya bisan sa bukid, kaya sa una namin, yung signal mo. Bisan ilampos mo pa yung Motorola, Nokia. Wala gid kami Miniarm. Pag hindi ako mag-live, na-miss na daw nila ang live stream ko, ang tingog kailongga. Believe mo ko gani sa imo kay makeri mo ya balaya ang maghambal nga mag-start ka live 7 until 10 o'clock. Grabe man ya, energize sinday nim so. Way ka kalowbat. Itong part na to, si Vic Soto na ata ang pinakaswerteng tao sa Pilipinas. Kag isa pa, no, kaya nga daan, nag-live, hindi bala boring, how? Ako may pagka-boring, pa ko gani, in thy names, diba? Pero you know what, in thy names, sang nag-start ako sa YT World, huya-huya, gita kuya. Hindi ko gusto mga upod ko makabalo, nabala. Kay basi suyaan ko nila, i-bash ko nila, or mga muna. Pero sa kalaunan, siyempre hambal sila, nag-YouTube ka parang sa vlogging, wala na nauya-uya, mga ginahambal nila. Kapal mox na yan. Pakapal mox na. Kaya ang imo, daraya, views mo. Pero galing kaya nga ako, niya nga content is cooking. So medyo boring. Kaya muna akong gisag, voice over ko. Pero ito, syempre, ang pagka-voice over ko, hindi balaya, kumbaga may impact na hinay ko ya pahambalon. Hinay ko pahambalon in the names. Kag ang Tagalog ko medyo trying hard. Ay nako. 5 pero okay lang Until na syempre hindi ko man matago sa ila sa mga upod ko. Nanugid ko nga I already monetized YT. Oh, congrats kay Polmero. Medyo da may nabatian pa ako when thy names na mo na experience kumanugid ako sa imo. Hindi sila mapati, tapos mambal pa silang ng abe, lang tawon ta kung mamonetize ka. Doon mo na bala. So, ginkip ko lang to ya sa self ko in thy name. So, challenge ni para sa akon. So, I keep vlogging, uploading sang videos. Continue ko lang. May mga negative man sa akon, negative man para sa akon, pero kumbaga may goal ako nga gusto ko i-reach. So, babayan ko. Sang na-monetize na ko, nabatian niya sa mga upod ko, na-off na. Monetize ka na gali, ma'am. Ginambal niya. Amo to. Siling ko ng bakal ko nagpaluto ko bihon, naman nabalahaw. Huya sa siguro, wala siya nagkaon. Mamalakat ko, kani mapuli ko anay, kay nang kinanglan ko to'y katuan ng mga kabataan, sugaton sa school. Nagatag ko Nagatag ko small amount para paluto sa bihon. Do pasalamat naman ang balaw.
So feeling niya sa kagalingon niya, napahiya ba? Napahiya siya. Napahiya siya. Sa ako, basta sa ako niya, challenge lang to mo. Nga, continue ko gihapon kung anong nasimulan ko bala. So, na-prove ko sa kagalingon ko nga carry ko. Kaya ko. So, happy ako. May harang intay names. May harang ano to imong ano. Wow, sobrang taas ng The Victor statue sa Bridgetown, Pasig. Okay. Ay, grabe man. Kaduwa gid ako mag-request. Sin ko hala, manog 3 months na wala pang ako nga pin. Tinawori ko maabtan ko ba? Nga, kumbaga sa schedule nga amo na. So, nag-request ako uli. Follow up ko ang postmaster. So, yun. Pagka Monday, may ginatang ako upload ko, office mate ko nga pin. Ay, 5 salamat. So, ginano ko dayon, ginset ko dayon. So, yun na. Pero yung account ko, yung sa payment method ko, ginset ko na siya after na meet ko ang $100. Mini-make sure kung correct gid siya. Parang buang ko yung sige balik-balik sang akon balang account number review before ko i-send. Kaya basi bala magbaliskad ang account number, Swift code, do muna bala. BDO ako nag-apply. Tapos make sure ko ang akon nga full name, kung yung to. Yun. Then, after 5 days, yun na. Tanggap ko na. So, subong, nagagather na naman ako more harang for revenue. Ay, nako. Sige lang. Tuloy ang buhay. Ganyan talaga. Oo, maabot mo na intay names Ilan na ba dollars mo ngayon? Ay, hindi na ako nag-comment. Sige na lang ako watch ang imo nga video. Sandali. Sapiak ko ni nga nga phone. Rose Mia. Dali lang. Okay. Katol akong tutunlan, Boporia, ubo. Yung nakataro na kung daan. Ang white tea bala daw ipon na to na sige lang tuloy ang laban sa Jaman. Oo. Abi mo intay names. May mga
ups and down man ang kabuhi ko no. So nangita man ako sang kumbaga kalingawan, parang ma ano ni gani, mangita man ako bala sang kalingawan nga hindi ako mag-focus sa amo na nga problema. So diri ko nakita sa YT ang happiness ko. So tinuloy-tuloy ko na. Ahay gamay pa lang. Gani kakakuha lang ng pin sa $40 pa lang. Ay okay. Oo, dali lang na siya Inday Nims. $40, so may mga $60 pabilin. Ako lang. Dali lang na siya. So tinuloy-tuloy ko na. Sang hindi pa ako monetize, more gidyang mga thousands ko nga views. Pero nung na-monetize ako in Dynims, nako, talagsan na lang ako makalibo. Ay, sige lang. Importante may harang, maski senintimos lang. Tagsa-tagsa sa aton may mga, kumbaga may mga bad experiences man no. Pero life is beautiful. Tuloy ang buhay. So, ang aton yang kabuhi just like a whale. Sometimes sara ka sa taas, sometimes sara ka sa baba. So, tuloy lang ang drive. Tuloy lang ang biyahe. Pero tuloy ang buhay Buti nag-YouTube ako. Naaliw ako. Yes. Same. At least diri bala ako nakakita sang happiness kagang mga nakilala ko. Kagang mga kagrupo ko. Nalingaw ako. Medyo hindi man ako masyadong nag-interact sa ila Palmero. Kahit siyempre hindi ko pala nahuya ako. Kahit siyempre ilonggang tunay. So sila medyo madasig sila pahambalon. Tapos kita yung adaan niya maluming kita yung pahambalon. So ano ko balaya? Ulihi ako. So, nahuya ako mag-interact sa ila. So, nakalaunan, na development ang akon nga the way ko maghambal Tagalog. So, ano lang, saksak sinago lang tawag, Tagalog, Bisaya, Iligay nun. Balan mo diri sa YT, trying hard ta dapat. Trying hard. Correct gid. Kalingawan ko gid ang pagtatanim kaso nung tinawagan ako ng TV5 na i-cover nila garden ko. Hahaha, di ako pumayag. Wow! Bakit hindi ka pumayag? Kailan ba yun? Wow, ang ganda naman. Baka bigyan ka ng monetary. Nagbibigay ba ng monetary yung media kapag kanila kumbaga ano tawag na sa kanila? So basta yun i-guest kanila ba? Wow! Nakibot ko kay pulis yung nagtawag sa akon dito, Tagig. Hinanap address ko.
So, mayroong nagpakilala na pulis, naka-uniform. And then, pumunta ba dyan ang taga TV5 mismo sa bahay mo? Nakita kasi daw nila sa reels ko ata yung garden ko. Wow! Tingnan ko nga. Ano yung pangalan mo sa reels sa FB Inday Names? Ganon din ba? Inday Names din. Nagtagalog na ako. Nadula ng pagkabisaya. Pagka-ilonggo ko. Kahit na nagpakilala na legit sila, pero wag kang magbigay ng information, ha? At wag basta-basta magpapasok ng parang stranger pa lang ba? Tapos sinanawagan ako ni Mel Lyson ng TV5. Ay, oo, si Mel Lyson. Nang iyam, nagatanom man na siya sa mga veggies. Oo, si Mel Lyson. Agriculturist siguro si Mel Lyson, no? Amo na siyang iya dira nga program. Oo, si Mel Lyson. Ilan taon man ako na sa iya. Inang mga backyard gardening ba? Amo nang iya? Si Mel Lyson. Oo. Kahit na legit ha, baka ginagamit lang nilang mga pangalan ng mga pangalan ng media, tapos hindi pala. So, yung transaction sa labas, wag sa loob ng bahay. Sa subong nga panahon, maraming manluluko. Hindi ka din mag-trust to anyone. Yung friend ko, pinuntahan na nila dito sa Taguig. Okay. So, kahit na Inday Names. Sana pumayag ka? Oo, reporter siya ng TV5. Oo, naano ko na si Mel Lyson. More on backyard gardening na siya. Dapat ako ang susunod na puntahan. Okay. So, sikat ka na. Someday, dapat nang pumayag ka tapos ma-air ba yung channel mo? Wish ko lang. Wish ko lang din na someday magiging viral man ang isa sa mga videos ko. Yan ang pinapanalangin ko na someday magiging katulad ko ni Kamangyan. Ambisyosa. Ambisyosa ko talaga. Oo, ni Kamangyan, ni Alex Gonzaga. Paano ako papayag ginagawa yung rooftop ko ngayon? Okay. Oo, di ba nag-extension ka dyan sa rooftop para sa son mo, sa kwarto ng anak mo. Ang lapad siguro ng ng rooftop ng bahay mo. Ang rooftop kasi kung ang lapad ng bahay mo, amo din ang sa rooftop. Oo ka namin sa imong palayaho, tapos ginaputos mo pa. Oo, magulo sa taas. Kanina nagkisami kami. Grabe ang init. Dapat na nagkisami ka Inday Names na may pagid na siya kung before mo kisamihan, ginbutangan mo siya sang insulator, protection sa init, para hindi siya masyado mainit. Ano oras na ba? Time check. Ay, hala!
10 o'clock na pala, Inday Nims. Yes, guwapa, meron siya. Ay, oo. Very good. Kay grabe gidya ang init sa bungya. Doon nagpanulupsok gidya sa mga sa lawas mo, sa skin mo. Grabe gidya as in. Inday Nims, mag-goodbye, mag-say goodbye na ako ha. Bye-bye. Till next time. Time check, 10 o'clock in the evening. 10:02 na. So, ano na. Still playing pa rin sa imo nga paano protektahan ang ampalaya laban sa fruit fly. After this, yung video naman ng mga kasamahan ko ang i-play ko. Thank you, Inday Nims. Hanggang sa muli. This is Lotong Elonga. Bye-bye, everyone. Thank you so much, Inday Nims. Okay, gwapa Kay nagpanood kami, zombie. Hala, zombie. Hindi bala naman nami before ka magtulog, galantaw kasi na. Especially ang mga blood scenes. Oo. Basta idamgo mo siya. Sige Sige, enjoy watching Zombie. Bye-bye everyone. Thank you so much. Inday Nims, Ma'am Chin Mix TV, Bell Mix TV, Raketerang Bisdak, Boss G. Thank you. Bye.